open natin to lahat. And bukas na yung birthday. Ito yung mga pinamili ko sa Shopee para sa 7th birthday ni Ian. Magdi-DIY lang tayo na decorate. Open. Ayan, open na natin. Iyan, bawal na open. Na kumpleto. Itong unang package, naka 680 plus na ako. Pero may mga parating pa. Ibang seller naman. Bumili ako ng curtain. Yan, para pang backdrop natin. Yan, color black. Dalawa ba to? Or Hi guys! Hi guys! Ayan, bali tatlong black na. What? Tatlong foil curtain na color black. Dalawang color silver. At tatlong color green naman. Oh, you sit properly. Sit properly. Ito medyo nakaka-turn off kasi walang balot. Ayan. Foil balloon na number 2. No! Number 2 and number 8. Na color black na foil balloon. 2 and 8. Yan, umorder din ako ng plastic table cover na color black. Yan, dalawa na yung in-order ko. And ganito siya kalaki, kahaba. Hindi ko pa nakikita, hindi ko pa na-open kung gaano to kahaba. Pero sana magkasya siya sa aming gagamiting table. Yan, ito yung balloon string. Ito yung gagamitin natin para makagawa tayo ng balloon garland. Ang tawag dito ata is string. Ewan ko kung string yung tawag niya. Pero lalagay ko na sa screen kung ano yung pangalan. And the last one is etong balloon glue dot. Ayan. Para pag gusto niyo pagdikitin yung mga balloon, ito yung gagamitin natin. Yun lang sa unang package. Papakita ko na lang sa inyo yung next na darating. Yung first batch. The next day. Ito na yung mga dumating na Shopee orders ko. Mamaya open ko yan pagdating sa bahay. 3 days later. Morning guys, dumating na yung mga order natin para sa pang DIY decoration natin sa birthday ni Gian. Ito na, nung March 4 pa to or March 3 nagsidatingan. Ito napakita ko na sa inyo yung foil curtain. Ito na lang, i-open natin to lahat. And bukas na yung birthday. If ever may kulang dito, yari tayo. So, open na natin. Hinahin na natin ito. Swimming attire ni Gian. Binilhan ko siya kasi wala na siya. Yung pinagliitan niya, ibibigay kay Gavin. Ay, yung susuot din Gavin. So, hindi ko na binilhan si Gavin. Parang mukhang maliit. So, ayan. Nasa 200 plus to. Tulog pa siya. And excited na siya for tomorrow. Bukas ko na lang ipapakita sa inyo yung bike na regalo namin sa kanya. Bike kasi regalo namin sa kanya. BMX. Next one. Ito yung balloon pump. Yan. Ayan. So, ito siya. Ito yung US. Ganito, mahaba yung uso niya. Ito naman yung, tama ba? Ewan ko, nalimitan ko na. Basta, 59 pesos to yung mamahalan. Ito yung mura lang, 39 pesos lang. So, kasama ng balloon pump. Ito 16-inch na letter foil balloon. C-A-R L N-R D-L-I G-I-A-N at 7. Wait muna tayo. Minecraft yung bala kong tema. So, yan. Party banner. Tama ba? Banderitas. Banderitas yan.
na Minecraft. Candy box. Paper plate. Ano lang to? 10 pieces lang. Kasi onti lang naman yung bata na kasama. Party hat. Foil balloon to na Steve ba pangalan nito sa Minecraft. Lalagay ko na lang dito sa screen yung itsura niya. Dalawang ano lang, bilog lang na balloon. Ito. Party cup. Dalawa na lang. Unahin na natin itong manipis lang. Happy birthday banner. Shiny siya. O yan. Pero, yan. Ganyan yung color niya. Yan. H, A. Yan. Happy T. So, yung Y, dapat dalawa rin to. B, bird, R. Yan, R. A, D. Letter D. Ulit. What? Thank you, Lord. Kompleto. Papakita ko yung design niya dyan sa screen. Ayan, full na po yung memory natin. Ito ata para kay Papa to. Kasi dalawa sila yung may birthday. Karayom, parang karayom. Yan, hindi na po talaga kaya ng memory natin. Salita ko ng salita, hindi na pala nagre-record. H, and happy, B, birthday. Yan. Tapos, may kasama na siyang, ito na yung pinakatali niya. Tsaka may dalawa siyang ganito, hindi ko alam kung para saan. Pantahi. last parcel. Ito yung importante din. Balloons na 10 pieces per ganito. Ayan, per plastic. Ayan. Tatlong color green. Dalawang black. Dalawang brown. Pero yung brown nila parang color purple siya. Color silver. So, pangtay ng balloon. Ito itsura niya. Hindi pa ako marunong kung paano to. Ayan. Alam nyo, advice ko sa inyo, pag okay naman sa Shopee, pag okay naman yung order nyo, please, mag-rate kayo. Makakatulong yun sa seller, diba? Alam niyo naman, diba, kahit tayo, personally, sa reviews din tayo tumitingnan. At saka, hindi lang basta reviews, ha? Hindi yung iba, yung basta lang maka-review na ganun, pipicture lang ng kung ano-ano, wag naman sana ganun, or screenshot lang sana kung ano talaga yung na-receive nyo, picturean nyo hanggat maaari. Kasi tinatamad tayo, di ba, mag-rate pag okay naman, pero pag pag di okay, grabe makapag-rate. Oh, I'm so happy. May kasama na siyang stick. Ayan o, ito yung below nalalagyan na pinaka-stand niya, tapos ito yung mga stick. Ayan, so sana ayan, kasama na siya. I'm so happy. Ayan, para kung hindi mag-work kasi yung aking balloon garland, gagawin ko na lang yung pangalawa kong plan, yung sa gilid na lang yung mga balloon. So ito yung stand, sana mag-work din. Ito ang parcel number 1. Ayan, ito yung pinaka-tema, kaya ito yung pinaka-importante. Ito yung happy birthday banner. Pipicturean ko na lang din siya pagdating dun sa event. Carl, Gian at 7. Ayan. Siya, pero sana magkasya kay Gian since fitted naman pag diba, pang swimming. Ayan. Pipicturean ko na lang din siya pagsuot na niya. And last one, ito. Last parcel. Kompleto lahat ng kalat natin. Ito muna guys, ipuputol ko na dito. Bukas ko ipapakita sa inyo sa party na kung paano ko aayusin. The next day. Hi guys! Ito na ang aming final product. Ayan yung aming design. Minecraft yung sa aking asawa is ito lang. Silver kasi 28. Ano lang, pumutok lang ito. Nawala. May butas na. Papakita ko sa inyo. Magkakaroon tayo ng quick montage.
lang ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Do you want to know?